Diego Bandido. Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA. Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. King gang tong tong tang ting ting tang tang ting ting tang tang tong tan tang tan 90.7 Love Radio. Tang ting ting quang king king chong ching quang ding dong long bing dong long shong chong chong na si wo jing chou la chi di wang wang noi chi di wang wang loi chi yang bo bo chi tang ki di kong kong na pi pai bo chok chi mi di blok ti di yap kong koi la. Aragoy! Maluoy ka! 25 minutes after 8 o'clock in the evening, and you still lock in right here on Metro's number 1. This is 90.7 Love Radio. Hello there! Kasama niyo pa rin po, yours truly, Diego Bandido. at syempre kasama din ang pinakamalapit, pinakahenyo sa lahat. Henyo. Ito po ang programang maingay na parang chicharon. Maingay na parang chicharon, pero may laman. Ito po ang programang EDSA. And right about now, this is the last and final hour stretch of the show. Sana po ay nag-i-enjoy ang lahat. Oy, shout out lang ka pala isa sa mga masugid nating tagapakinig. Nakatutok sa atin ngayon si Betty Buenaventura. Ayan, Betty Buenaventura. Maraming salamat sa pagtutok at lalong-lalo na sa iyo, Uncle Manong Driver. I love you. No. Nam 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 nam. Nya. Manong, lahat sabay-sabay. Kong choy la. Chiriri kong choy la. Ambo chike. Ek. Mombo chichang. Chini kong kong nang. Ambo chike. Ek. Teka lang. Kung nasabayan mo yung awitin na yon, alam na this, isa kang certified uncle! Ang saya-saya! Ang saya-saya! Clap your hands! Aragoy! Maluoy ka! Ano ka sa mga kabisyo po natin dyan na nakatutok sa atin dyan na ito. Kanina, tinanong kita, Boards. Tinanong kita kung nakipag-away ka na kasama ang tropa mo. Ngayon, tatanungin naman kita. Ikaw, Manong Driver, at ikaw din na pasahero ni Manong Driver. Tatanungin kita, nasubukan mo na bang pumagitna? Ayan, pumagitna sa isang away na gusto mong ayusin, gusto mong pagbatiin. Na-try mo na? Ano? Nasaktan ka? Oy, kadalasan marami nang ganyarang ganon. Alay siya ay lalo na sa Batangas ay merong ngang nagsasaksakan, ay biglang inawat. Alay siya, yung nasaksak ay umawat eh. Gusto mo sila tambagan, gusto mo nga untato ng ilang away, ang ending, ikaw pa ang nabunan. Aragoy! Maluoy ka! Eto mga kabisyo, isa sa mga nasagap nating balita na nasumbagan o nasuntok. Ayan, ang isang barangay kagawad matapos umawat sa sana ay pag-aayos ng tagreklamo at nireklamo. O ayon sa balita, sa report, balak sanang suntukin ng suspect yung nagrereklamo sa kanya sa barangay. Nangyari, si kagawad yung tinamaan. Tang, ano masasabi mo dito, Tang?
Hindi, kaya medyo campaign strategy yan ni Kagawad. Ang inisip niya, pag sumuntok to mamaya, dapat akong tamaan para ibalita ako. May tama ka pa! Maluoy ka! Oo nga, ano? Sabi ni Kagawad, ayan na, magsusuntukan na to. Mamaya pagsuntok, tatama ko yung mukha ko. Ayan na, susuntok ka. Oh! Oh! Sana mabalita nila to sa radyo. Para mapakinggan at babanggitin ang pangalan ko. Tapos maraming bubuto sa akin. Posibly, right? Ay, nako, eto. Huwag na natin patagalin to, Tang. Ano, logican na natin to. Sige, logican mo na yan. Eto mga kabisyo, logican na yan! Logican na yan. Ito po ang programa na parang chicharon. Maingay pero may laman. Kaya lologican na natin. Ano ba ang leksyon na ating mapupulot sa ganitong usapin? Unang-una sa lahat mga kabisyo, before we engage into a situation, first, we have to secure everything. Kailangan nating pag-aralang mabuti yung mga taong involved, yung circumstances, at para nang sa gayon maiwas po tayo sa kapahamakan. Kagaya na lang dito, napag-alaman pala nung itong inireklamo, nung dumating sa barangay, nang kakausapin ng nagreklamo, medyo hubog. Lasing pa. Alam mo naman pag lasing, wala ang problema sa kanya. Alak ka naman, pagkumama, ninuman, parating pagbibigyan ng sarili, nakakalimutan. Ay, ganon nga nangyayari. Yun ang sinasabi nating pag-aralan mo muna bago ka pumagitna dyan. So, ang nangyari kay Kapitan, medyo hubog. Ayun, nag-away-away na. Oo. Yung nireklamo pala ay isang maoy. Nagbaoy na naman, tibaw kahuluya. Aragoy! Maluoy ka. Ayun mga kabisyo, hindi po tayo basta-basta pwedeng pumagitna na hindi tayo handa. Oo, ang pagiging kasi counselor o yung mga makikita natin sa mga kapulisan kuminsan na negotiator, pinag-aaralan po yan. May mga psychology classes po sila kasi kinakailangan mong alamin yung state of mind ng taong papagitnaan mo. Hindi ka basta-basta pwedeng pumagitna kasi pag nagpagitna ka, kaya maraming nasasaksak eh. Di ba? Kinakailangan na ini-evaluate kasi ang nangyayari kasi kuminsan, yung mga pumapagitna, we are using our feelings. Kasi yung nararamdaman mo kaagad na ay hindi pwedeng maggulo. Pero hindi mo ginagamit yung utak mo na baka pumagitna ka doon, baka ikaw pang madali, baka ikaw pang matusok ng ice pick. Kagaya nito kay Kagawad. Sinuntokin, sumbag sang ubog. May nagreklamo. Ano nirereklamo? Alam ba? Ikaw kasi, ang ginawa mo, inukulo-ko mo ako doon. Sumagot yung isa. Alam, nilolo ko kasi, hindi mo ba ako kilala? Sabi ni Kagawad, uy, maganda inaayos na nga kayong dalawa. Bakit kayo nag-aaway? Ay, di na naging Muslim. Ay, speaking of mga Muslim, mga kapatid po natin mga Muslim yan sa Quiapo, maraming nakatutok po sa atin dyan. Mga sir, inshallah, ayan, magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan, no, so yung mga ganyan na away-away, so dapat inaayos po siya, huwag ka kaunang-una. Number 1 rule, huwag kang kakausap talaga ng lasing. Kasi pag kinausap mo yung lasing, wala ka talagang patutunguhan. Kasi ang mga lasing kami, wala ang problema sa amin. Akong bahala
ko si Totoy ba to eh? Ayan, okay, susunod na! Mga kabisyo, at tabayanan na po. Walang iba, kundi si Uncle Totoy Bato! Susunod na, the one and only, the Black Panther of Love Radio. Kung merong Black Mamba, kung merong Kobe Bryant, meron pong Totoy Bato. Siya po ang Black Lion. Mula alas 9 hangtod alas 12 sa gabi. Yan. Sa tanang mga Bisaya, minaw mo kay Sureball Gidoy. Mulingaw mo. Tutoy na. Alas 9 na. Tutoy na. Agoy! Maluoy ka. It is now 35 minutes after 8 o'clock. Kalmahan na natin. Masyado nang nahihigop ang puwersa ninyo. Alright mga kabisyo, maraming salamat for sticking around. Magkarinigan po ulit tayo next week. And now I'm gonna leave you with a beautiful and sassy song. 36 after 8 o'clock in the evening. Here's the song coming from the Wham with Careless Whisper. Keep it locked in right here. The one and only. We are Metro's number one, 90.7 Love Radio. Good evening, Metro Manila. Love Radio. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio.